Ayan mga guys, ang gagawin nila, bubuhatin nilang mga yan. Yan, bubuhatin nila yan. Sasabayan natin sila mga guys kung saan sila, saan nila ilalagay. Tignan nga natin yung lakas ng mga bayan. Guys, alam nyo, habang nagpapahinga ako kanina, may mga bayani naman akong mga nakita mga guys. God! Wow! Bayani sa pagkahampas ng palay. Dahil hindi naman sa inaayawan ng reaper, kaso parang nakulong yung palay kasi inauna sila nagtanim mga guys. Yan din ang hirap ng ito, isang tips mga guys. Kasi pagka nauna kang magtanim, parang nakukulong yung palay mo so hindi napapasok rin ng reaper ng mga yan. Kaya ang ginagawa nila, hinahampas nila mga guys. Kaya guys, tignan natin sila mga guys. Ito mga guys, mga palayan dito kasi sa amin mga guys. Palay ang pangunahing produkto namin mga guys, saka mais. Sa susunod, papakita ko sa inyo mga guys yung mga tanim namin mga mais mga guys. Basta mag-subscribe lang kayo mga guys sa aking channel. Papakita ko sa susunod mga guys. Sige, puntan natin mga guys. Pero yan, may mga guys, may ilog, may pagitan ng sapa dito sa amin mga guys. Bale, malapit lang ang bahay ko dito mga guys. Pero pupuntahan natin sila mga guys. Tingnan natin kung gaano na naman ang hirap nila sa kasi ang init pa mga guys. Pero talagang mga bayani sila kasi ganyan ang mga Ilocano mga guys. Walang pinipiling trabaho. Mabuhay lang mga guys. Sige guys, tingnan natin sila mga guys. Yan. A few moments later. Yan mga guys. Bale, tatawid tayo sa sapa mga guys para mapuntahan natin sila mga guys. Kahit mainit mga guys, puntahan natin sila. Bale, dito na lang muna ang sinelas ko mga guys. Yan guys, tatawid tayo mga guys. Opya. Ito guys. Sapa to guys. Yon. Sapa to, oh. Pero lulusong tayo mga guys. Para tignan natin sila. Yan guys, maraming isda dito guys. Maraming igat guys. Ito. Yan guys. Ito. Dito lang sa baba ng bahay ko to mga guys. Yan. Yan guys. Ganyang kasipag ang mga Ilocano mga guys. Ayan. Ito, mga may tanim silang mga kalabasa dito mga guys. Ito. Pagka namunga ang mga yan, pagka lumaki na mga guys, ito? Dadami na to mga guys. Dadaming na to. Mga bunga nito. Ayan guys. Ayan. Sige guys, tignan natin sila mga guys. Tignan natin sila. Few inches later. Guys, bale doon ako kanina nakatayo. Tapos guys, tumawid ako doon papunta dito sa kinatatayuan ko mga guys. Doon ako tumawid guys kasi may sapa nga. May sapa nga guys dito sa baba ng bahay namin mga guys. Ito kaya tumawid tayo mga guys para makita natin sila mga guys. Ganito kasi ang location nito.
Dahil ang palay nila nung unang taniman nauna sila. Yan. Kaya ang daan nila wala silang madaanan. Eh dito naman sapa dito. Saka dyan, sapa rin. Walang ano guys. Eh nauna yung palay nila, naunang nainog mga guys. Kaya wala na silang ano guys, madaanan. Kaya ang ginawa nila, ginagapas nila mga guys. Saka hinahampas nila para makuha yung mga butil mga guys. Kaya yan din guys ang kahirapan ng nauuna. Kaya isang ano yan guys, isang tips yan sa mga ano katulad kong magsasaka. Oh my God! Wow! Dapat wag kayong maunang magtanim ng palay nyo. Dapat may kasabay kayo na malapit dyan sa may pwedeng pagdadalhan ng mga palay. Panghahakutan ng hahakot mga guys. Kaya yan ang tips ko lang sa mga kapwa ko magsasaka mga guys. Ayun sila mga guys. Mainit mga guys, pero talagang kahit tanghali binabaot nila mga guys, nagbabaot sila, nagkahampas sila. Yun. Yan mga guys, maganda pa na dito. Ito kanina napansin ko kasi simula sila dito eh. Ito mga dayami mga guys. Yun, bawat hampas nila inuuntin nila papunta doon mga guys. Kasi nga ito nakulong muna guys, so hindi makapasok yung reaper dito sa amin. Ito kasi ang nauna guys dito. Kasi puro palayan yan guys. Hanggang doon, pero nauna kasi ito kasi mataas na bahagi dito mga guys. Bro, what are you talking about, man? Doon naman mababang bahagi doon, kaya hindi agad-agad doon mataniman mga guys kasi babahayin doon mga guys, nahuhuli talaga doon. Pero dito mataas na parte dito mga guys, kaya nauuna sila. Pero ito kasi kamalian nito, hindi ano guys, hindi nagintay ng kasabay. Para may kasabay sana siya, para hindi siya mahirapan mga guys. Gaganda pa naman mga palay ngayon mga guys. Awan ng Panginoon mga guys, magaganda. Ayan, yan mga guys. Mahaba nung butil mga guys, oh. Yan. Ganda. Ano na to guys? Ayos na to. Talagang ayos na yung ani nito. Pagka maani, ayos na to. Mga sako na to. Maraming sako na to. Yun, hanggang doon mga guys. Yun. Ayun mga guys. Yan, dito sa amin yan. Ang maganda niyan kanina mga guys, itong mga punong mga ganito, puno ng balete yan. Ayan, maganda. Pagka ganitong summer mga guys, yan diyan kami nagpapahinga. Yan yung parang pinagsisilungan namin para makapahinga mga guys. Diyan na din nagluluto mga guys, may tiguluto sila. Ayun guys, yung bahay ko, oh. Yun naman mga guys, yung bahay ko. Kita nyo naman na talagang liblib pa dito sa amin mga guys. Marami pang mga ano dito, mga wild mga guys. Presko ang hangin mga guys. Yun mga guys. Pero matatapos na sila mga guys. Matatapos na sila. Tignan natin sila mga guys mamaya. Pero parang tapos na mga guys. Yun, nag-aampas yun, oh. Hinaampas niya. Bro, what are you talking about, man? Gagawin nila, bubuhatin nilang mga yan. Yan. Bubuhatin nila yan. Sasabayan natin sila mga guys kung saan nila ilalagay. Tignan nga natin yung lakas ng mga bayaning Ilocano. Pilipino.
mga guys. Binagsak nila siya mga ayun. Ganyan kasi mga ano. Yun mga guys, puro pala yan mga guys dito sa amin. Yan kasi, yan yung nauna mga guys, kaya ito, nauna nakulong siya, dito nila binabagsak. Hanggang doon sila mga guys, doon sa pinanggalingan ko kanina, doon sila mga guys. Yan. Yan mga guys. Ganyan mga guys ang buhay dito. Yan. Bali doon naman mga guys, yung bahay ko, doon ako galing kanina mga guys. Yan. Ganyan mga guys ang mga buhay namin dito. Mahirap pero masaya mga guys. Presko ang hangin dito mga guys. Ayan. Okay. Bali dito nila tinambak. Yung hinahakot nila, bali pangalawa na to mga guys. Tapos yung sasakyan nila, yon kuliglig ang tawag sa amin. Isasakay mga guys. Hakutin to. Tapos iuwi na mga guys. Kasi wala ngang reaper eh. Hindi napasok yan kasi nakulong mga guys. Sige guys. Hanggang dito na lang mga guys. Okay guys. Salamat guys sa panunood. Sa susunod naman guys. So yun guys ang ating video. Sana nagustuhan nyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, like, comments, follow, and share na rin mga guys. Salamat guys sa panonood. God bless us all guys.